Kaya mo, kaya ko. Magtutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip plus tsaka equals MathDali. Ano nga ba ang pinakamalaking number na may isip natin? 10? 100? 1,000? 10,000? 100,000? 1 million? Palaki ng palaki at pwede pa natin palakihin yan. Paano kaya kung 1 billion? O kaya naman 1 trillion? Naku, parang hindi ko na yata kayang isipin kung gaano karami yun. Narinig niyo na ba ang quadrillion? Yung decillion. Ang 1 decillion ay 1 at 33 zeros. Yung centillion. 303 zeros ang kasunod nito. Ang totoo niyan, walang katapusan ang palakihan ng numbers. Kahit anong number ang maisip mo, pwedeng dagdagan ng kahit na 1 para ito'y mas lumaki. Sa kasalukuyan, ang pinakamalaking number ay tinatawag na Googolplex. Ang salitang Googolplex ay naimbento ng Amerikanong mathematician na si Edward Kastner. Isang araw ay tinanong ni Edward Kastner ang kanyang pamangkin na 9 na taong gulang kung ano ang magandang pangalan ng pinakamalaking numbers daigdig. Ang sabi ng pamangkin niya, pwede raw itong tawaging Google. Pero alam ng bata na hindi pa rin ito ang magiging pinakamalaking number. Dahil kahit anong number na may isip mo, pwede pa rin itong dagdagan. Isa pang mathematician ang nakaisip na dagdagan ng katagang plex ang Google. Kaya naman naging Googolplex. Kung ang Google ay 1 at sinusundan ng 100 na zeros, ang Googolplex naman ay 10 raised to the power of a Google.